Wala na wala sa iyan. Ilisin niya ang asawa o kaawani. Baka meron sa'yo mo kasabi. Ya? Wala masingi. Mo niya masinga ya pangyayari. At casino. Makanya na wala ka din mo kung kaungan. Usuliao, usulepo, ay faano iyo ito. Alam niya nga yung soy yaman po. Waya kaya ke usuliao ko usulepo. Kini ikaw ba na ako sa niya kas nga ba na niya ko kaya ke o kasi sa casino. That's all. Kini ikaw ba na ako sa niya kas nga ba na niya ko kaya ke o kasi sa casino. That's all.